tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tsaka ko lang na-realize yung mga kamalian ko noong iniwan na niya ako. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Don. At ito ang aking secret file. Nagkakilala kami ng girlfriend ko na itago na lang natin sa pangalang Noemi noong year 2022. May 15. Fiesta noon sa lugar nila. Naimbitahan ako ng kumpare ko. That time, 19 years old na ako. Si Noemi naman, 18 years old. Oo, 18th birthday niya noong una kaming magkakilala. At magkamag-anak sila ng kumpare ko. That time, nag-inuman kaming magbabarkada. Bigla kong nakita si Noemi. Sa totoo lang DJ Rocky, sobrang napangitan ako sa kanya noong makita ko siya. Pasensya na sa pagiging prangka pero ang pangit niya noon. Ewan ko nga ba. Tuwing nakikita ko siya na dumadaan sa harapan namin, natatawa na lang ako. Paano ba naman kasi? Sinong hindi matatawa sa mukha niya? Mukha kasi siyang dugyot noon. Yung buhok niya hindi man lang niya na nasusuklayan. Tapos, iba pa yung itsura ng mukha. Ayoko na nga lang ilarawan. Pero yun nga, hindi ako agad nagkagusto sa kanya. Pero sa pangatlong daan niya sa harapan namin, napatanong ako sa kumpare ko. Sabi ko, "Pre, sino ba yung dumadaan-daan na yan? Pakilala mo nga ako." Nagtawanan lang kami. Yung totoo, hindi ako seryoso noon. Parang naghahamon lang ako sa kumpare ko noon. Gaya nga ng nasabi ko, hindi ko naman natipuhan si Noemi noon. Pero ito namang kumpare ko, tinutuo talaga niya. Tinawag niya si Noemi at ipinakilala sa akin. Nagpakilala rin naman ako. Tapos ayun na, nagkausap na kami. Tapos bigla niya akong kinantahan sa videoke. Oo, DJ Rocky. Kinantahan ako ni Noemi sa videoke. Doon ako napabilib kay Noemi kasi ang galing niyang bumirit sa videoke. Pangmataasan ang boses niya. Parang professional singer ang datingan. Kaya talagang lalo akong humanga sa kanya. Dito ko na napalitan ang pagtingin ko sa kanya. Mula sa pagiging pangit hanggang sa naging maganda si Noemi sa paningin ko. At dito na rin ako nagdesisyon na manligaw kay Noemi. Pumayag naman siyang magpaligaw. Dumating pa ang mga araw, DJ Rocky, na noong nanliligaw pa lang ako sa kanya,
Palagi ko siyang dinadala sa mga lugar na magaganda ang view. Gaya ng beach, sa bundok, tapos palagi rin kaming kumakain sa mga simpleng restaurant lang. Masaya yung karanasan kong yun. Simpleng tao lang din pala si Noemi. Kahit mamamasyal lang kami at hindi gaanong magarbo ang kinakainan namin, okay lang sa kanya. Hindi rin naman siya maarte. Kaya lalo pa akong nahulog sa kanya. Fast forward. Ipinasyal ko si Noemi sa lugar namin, DJ Rocky. Ipinakilala ko siya sa mga kamag-anak ko, sa pamilya ko, at ilang mga kaibigan. Hanggang sa nagkaroon kami ng time na kaming dalawa lang. Kami lang at may privacy. Dito na nangyari ang hindi ko pinlano. DJ Rocky, yung mismo ang araw na ibinigay sa akin ni Noemi ang kanyang pagkababae. Ako ang una niya. Pero nung may nangyari sa amin noon, wala pang kami. Hindi pa niya ako noon sinasagot. At hindi ko nga rin inakala na may mangyayari sa amin noon. Kaya kinabukasan pagkatapos ng nangyari sa amin, pinuntahan ko siya sa kanila at dinalhan ko siya ng isang promise ring. Binigay ko yun sa kanya. Tsaka ako lumuhod at nagtanong sa kanya kung sinasagot na niya ba ako. At magkakatuluyan na kami. Medyo matagal akong nakaluhod. Naghihintay ng kasagutan ni Noemi. Kaya ang daming lumaro sa isip ko. Magiging kami nga ba talaga? Sasagutin niya nga ba ako? O wala lang sa kanya yung nangyari sa amin kinagabihan? Buti na lang, DJ Rocky, hindi ako nabigo. At sinagot niya ako. Ang saya-saya ko noon. Kasi totohanan na kami. Magjowa na talaga kami sa personal. Lumipas naman ang ilang buwan. At nagsama na kami sa iisang bubong. Nangupahan kami ng apartment. 3 taon kaming nagsama ni Noemi. At sa loob ng 3 taong yun, nagkamali ako. Dahil dumating sa punto na parang hindi ko na nabibigyan ng tamang halaga si Noemi. Marami akong pagkukulang sa kanya. Madalas kaming mag-away kasi nakukulangan na siya sa ibinibigay kong oras sa kanya. Uuwi ako sa apartment namin madaling araw na. Siya buong araw mag-isa lang sa apartment. At kapag nauwi ako, madalas lang kaming mag-away. Madalas kaming magtalo. Lagi rin niya kasi akong ngangaralan pag may napapansin na siyang mali sa akin. Ako naman kampante lang na lagi niya akong patatawarin. Hindi maganda ang takbo ng utak ko noon, DJ Rocky. Aminado ako. Tuloy-tuloy pa rin ang gawain ko. Na nambababae ako. At ako naman naging kampante. Na manghihingi lang ako ng sorry sa kanya. Tapos patatawarin niya ako. Tapos uulit na naman ako ng uulit. Dumating na sa puntong hindi na niya kinaya ang sakit na nararamdaman niya. Hindi na niya kinaya yung iyak niya. Minsan nasobrahan siya ng pag-iyak. Nagkaroon siya ng seizure. Yun bang nanigas ang mga kamay niya na para siyang na-stroke?
Tapos hindi siya makahinga ng maayos. Mabuti na lang, makalipas ang ilang sandali, nakarecover naman agad siya. Hanggang sa lumipas ang ilang araw, palagi pa rin siyang umiiyak ng dahil sa akin. Lagi na rin kaming nag-aaway kasi nga madaling araw akong nakakauwi. Tapos pagsasalitaan ko pa siya ng mga masasakit na salita. Hanggang sa dumating na lang ang araw, DJ Rocky, na sumuko na siya. Sumuko na siya. Ayaw na niya. Kaya nakipaghiwalay siya sa akin. At na-realize ko pagkatapos noon, ako naman itong gusto ng magbago. Baguhin yung ugali ko. Kaso talagang ayaw na niya. Siguro nabigo rin akong iparanas sa kanya kung paano tratuhin bilang prinsesa o bilang babae man lang. Sinuyo ko siya ng 1 buwan. Sinubukan kong makipagbalikan sa kanya. Pero talagang ayaw na niya. Wala naman daw siyang nakikitang pagbabago sa akin. Nawala na rin ang tiwala niya sa akin. Kaya eto ako ngayon, DJ Rocky. Palaging nag-iinom. Palagi na lang umiiyak. Halos kada 1 linggo, 1 beses na lang ako maligo. Kasi gusto ko talaga maglasing lang palagi. Yung tipong, gusto mo sana hindi ka na lang magising. Ganun na ganun yung pakiramdam ko at hindi ko rin inakala na ang pinakamamahal kong tao tuluyan ng lalayo sa akin. Palagi ko namang sinasabi sa kanya na kung pahihintulutan man ng Panginoon na mag-cross uli ang mga landas namin, sana sa susunod, pwede na ulit maging kami at aayusin ko na. Sa ngayon, komplikado na ang lahat. At sising-sisi ako sa mga ginawa ko noon. Tsaka ko lang na-realize ang mga kamaliang nagawa ko noong iniwan na niya ako. DJ Rocky, wag sana akong mahusgahan. Kasi hindi naman ako matututo kung hindi ako nagkamali. Siguro, sa maling panahon lang talaga kami nagpang-abot sa buhay. Kaya Noemi, kung naririnig mo man ito, alam kong may iba nang nagpapasaya sa'yo. At iba nang nagmamahal sa'yo. Iba nang nagbibigay sa'yo ng pagmamahal na hindi ko na ibigay noong tayo pa. Sana ay mapatawad mo ako. Sana mapatawad mo ako sa mga nagawa ko sa'yo noong mga panahong napabayaan kita. Aminado akong sobrang tanga ko. At ngayon binabalot ako ng sobrang pagsisisi. Sana dumating ang araw na mapatawad mo ako sa lahat. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Dawn. At ito ang aking secret file.